magaganda at madamdaming storya ng buhay ay mapapanood sa telenovela o sa balita. Kung minsan ang mga kwento ng pakipagsapalaran, ng pagkabigo at muling pagbangon ay mas naisa sa larawan ng astig na mundo ng palakasan. Sa gabing ito, may salpukang magaganap. Handa na ang lahat. Bawat isa sasabak sa kakaibang giyera sa gitna ng ultra. Sasabog ang tensyon. Magkakasubukan ng katatagan. Ito ang rugby, ang ikatlong pinakapopular na laro sa buong mundo. Question, anong laro ang may balyangan, dundulan, sahuran at kung ano-ano pang mga galaw na pwedeng makasakit? Clue, meron din itong pasahan at takbuhan. Get nyo na? Kung ang sagot nyo ay rugby, correct kayo dyan. Welcome to the rough and tumble world of rugby. Ang larong pang mabibilis, pang matitikas, pang macho. Pero pang Pinoy? May tatlong B daw sa Pinoy sports: boxing, billiards, at basketball. Kaya di nakapagtatakang hindi pamilyar si Juan de la Cruz sa larong rugby. Rugby is a sport that's played around the world, but it hasn't been too particularly big in Asia. So a lot of the other countries are learning at the same time the Philippines are. Sa mabilis at pisikal na laro, gaya nito, uubra raw ang mga Pinoy, ayon kay Matthew Cullen, head coach ng Philippine rugby team. They love the idea of just getting out. It's all about hand-eye coordination, speed, skill, a little bit of bravery. Good friendships are made. You're playing a team area. It's a team arena. So, yeah, the Filipinos have come out. It usually takes approximately about 2 months, and then they'll pick up the basic skills if they're training 2 nights a week. Sa boxing ring pa lang, baliw na tayo sa tindi ng bugbugan. Kaya maski sa basketball, hindi na bago ang balyahan. Kaya ang rugby na pisikal, swak na swak kung tutusin sa hilig ng Pinoy sa larong patigasan. Pero hindi naman raw kailangan ang bato-batong katawan para malaro ang rugby, ayon kay Coach Matthew. Pasok daw ang height, liksi at diskarte ng mga Pinoy para dito. Kahit babae, pwedeng makipagsagupaan sa rugby. You need quick guys, you need big bulky guys, you need tall guys for all the different positions out there. So the Filipinos have got speed, skill, and obviously they learn this when they're playing sports like basketball at a young age. They're very agile, they're very quick, great hand-eye coordination, and the fact that they never drop the ball. And when they get an opponent in a one-on-one situation, they often just run around them. Pero papaano nga ba nilalaro ang tinaguriang third biggest sport in the world pagkatapos ng football at basketball? Ang isang team ay pwedeng magkaroon ng 7, 10 o 15 players. Ang bola ay pagpapasapasahan hanggang sa maitawid ito sa dulong linya ng kalaban. Sa rugby, hindi pwedeng umasa ng forward o sa harapan. Kailangan, kung sino may hawak ng bola, yung nagre-receive sana, laging nasa tabi.
Para din palang basketball, pero walang dribulan, puro pasahan at takbuhan lang. Contact sports to, katulad ng iba-ibang contact, katulad ng basketball contact din yun. Ito may more on tackling. Kaya lang may control to pag laban sila para sa possession ng bola. Depensahan yung kakampi, depensahan yung bola na para hindi makuha, siyempre makipag-away yan ng muscle sa muscle. Hindi pwedeng tulakan, hindi pwedeng kumbaga balikat sa balikat lang yan. Walang sinasanto sa battlefield at hindi tulad sa basketball, legal ang balyahan sa rugby. Pag tumatakal ka, yung feet mo kailangan nasa lupa. Okay? Pwede ka tumakel, atakel ka lang hanggang dito pababa. Kaya nga sinasabi ko sa mga ibang player, pag tumatakbo ka, laging nakaganito. Kasi pag tinakal ka, either natatama yung shoulder dito o tatama dito, okay, naka-protection ka. There is an incidence of injury, and that's part of playing contact sport. I mean, any contact sport, there will be injury, and that's why you have to train to learn how to fall in tackles, how to make tackles, how to make sure that you don't put yourself in a position to get injured. And if you practice properly and play hard, then a lot of the time you won't get injured. But yeah, there is injury in rugby. There's no doubt about that. It is a sport that's contact. Pero minsan, kahit na ganong kaingat, may brasong mababali, may tuhod na lalagitik. Dislocated shoulders are not uncommon. Ankles, ligament damage to ankles because of the stepping and the running. And then ACL, which is another common basketball injury. Sa battlefield, nagsimula na ang laban. Pasahan, takbuhan, may nadadapa, may nababalya. Ilang sandali pa, dumanak na ang dugo. Susunod sa Astig! Wait! Kasi don't stop running eh! Loko! Hindi pagkaanong kilala ang ganitong uri ng taekwondo sa bansa, pero narito ang mga mukha ngayon ng PUMSE. Expats ang nagbitbit dito ng larong rugby. Mga foreigners na halikhang matipuno o stocky pero athletic. Unti-unti nagamay ng Pinoy ang laro at di rin nagtagal nakipagsabayan na rin sila sa mga expats. As in, sabayan sa pakpakan, sa gulangan, sa tirahan. Ngayon, kilalang kilala ang Philippine team sa Asian Rugby. Ang kanilang goal, makilala rin ang laro sa sarili nilang bansa. Wait! Kasi don't stop running eh! Don't stop running eh! Loko! Sa isang friendly game, naglaro ang mga lalaki at babaeng miyembro ng Philippine Rugby Team. Pero tila walang friendly game sa larong rugby. Sa kainitan ng laro, 3 players ang nagsalpukan. Inisin natin ang tubig. 1 or 2 stitches lang naman to, di ba? Hindi ako mag-i-stitch. Wala. Ano siya? Per flesh wound, no stitches. Ano siya? Hindi naman. Okay, because I'm playing in another tournament this weekend. I can't have stitches. Sorry, I hit you. No, it's not your fault. I saw you. You tackled him, but he went straight back, and then that's why I had to tackle him. Yeah, and then you hit me because you were trying to stop him. Inisin natin. What happened? We were playing kanina with yung mga guys and sa rugby talagang there's contact. There's always gonna be a point where may chance talaga na magkatamaan kayo. So,
yun, i-accept na lang na it's part of the game and as much as possible, try not to injure others and injure yourself na lang para you can still play. Sa labanan sa agawan ng bola, kailangan buo ang loob ng isang manlalaro. Mas desidido raw ang player sa kanyang gagawin, mas mababa ang tsansa ng injury. You can't go in half-hearted eh. Kung magtatahal ka ng tao, dapat 100% sa mind mo, you're gonna go for the person. Kasi pag nag-hesitate ka, dun yung injuries na nangyayari. The person with the ball, choose who you're going to hit. So it can be either or. Go. Dahil pangkaraniwan ang balyahan sa larong rugby, importanteng mapag-aralan ng isang player kung papaano bumagsak kasabay ng pagsugod ng kalaban. Just full freedom to just tackle someone, and that's a part of me I really love. And I understand rin na I'm gonna get hurt at some point, pero what you do is you also equip yourself, you work out rin, you condition yourself rin, you get a good diet. It's not about just going out there and hurting people. But very rarely you'll get a broken bone. In the last 4 years here in the Philippines, we've probably had about 4 breaks of a shoulder or a leg injury. So usually one a year for the whole tournament it's not too bad, but it can occur. Communication, pagprotekta sa upper body at timing daw ang kailangan para iwas injuries. Kung sakaling matutumba o mabalya, kailangan paa, tuhod, bewang at balikat ang tatama sa lupa sa pagbagsak. Sa ganun pagkakasunod, iwas bali daw ang mga buto ng manlalaro. Para sa mga miyembro ng Philippine Women's Team, hindi raw kabawasan sa kanilang pagkababae ang paglalaro ng rugby. At ang kanilang kakulangan sa kabruskuhan, binabawi nila sa utak at diskarte. Does it come into play when you're on the field, or do you forget that you're a girl and you just do what you need to do? Well, when you're inside the field, you still know that you're a girl. You have to protect yourself. You have to protect, parts of your body. But at the same time, you shouldn't hesitate. As a girl, you should know also that you can do things. You can actually tackle. And I guess that's when our guy instinct comes in. Pero tulad ng ibang contact sports, hindi maiiwasan ang mga injuries sa rugby. Suki sa emergency rooms ang mga manlalaro nito. I've actually had a few operations in the past, but I don't know, it's even after I did my ACL last year and had to do full rehabilitation, more of the fall. I got tackled, hit the ground hard, didn't land right on my shoulder. Na-injure na din ako bago ako maglaro ng touch, bago kami pumunta ng China. Dislocated yung shoulder ko. But then, after that, sabi ko, gusto mo maglaro hindi ako natatakot. So, pag nagtakal ako, dapat full on. Kasi pag nag-hesitate ako, matatanggal siya. The worst thing is, yun nga, the risk for injury is kind of higher than other sports, but when you're playing with people who also know how to play, you know that it's gonna be safer. Ang bida raw, habang nasusugatan, lalong lumalaban. Bagay na makikita sa Philippine rugby team. You think I got injured and I'm never going to play again, but after a few weeks you get over it and see your friends playing, your teammates playing, and they encourage you to get back on the field and you just play again. You're a pretty big guy. As we measure how hard we play through our legs. So the more scratches and bruises you have, it means the harder you play. Bakbakang umaatikabong mula umpisa hanggang matapos. Yan ang larong rugby. Susunod sa kastig! Minsan po, pag tungtong sa field, sinasabi ko malaki katawan. Pero iniisip ko rin po, mabagal itong mga to. Kasi yun lang yung parang pagkakataon ko, mabilis po ako, tsaka talagang iniisip ko kung papasukin ko itong butas na to, hindi.
Hindi pa gaanong kilala ang ganitong uri ng taekwondo sa bansa, pero narito ang mga mukha ngayon ng PUMSE. Macho, masel-masel, astig. Yan ang imahe ng isang rugby player. Pero alam niyo bang pusong mamunde ng mga ito pagdating sa mga bata? Isa sa mga regular beneficiaries ng fundraising activities ng Philippine Rugby Union ay ang mga orphanages. Bukod sa tulong pinansyal, iniengganyo din nila ang mga bata na maglaro ng rugby para makatulong sa kanila sa pagdevelop ng character at confidence. Mga bagito man, pambihirang lakas at tapang ang ipinapakita ng dalawa sa pinakabatang miyembro ng Philippine Rugby Team. Parehong laki sa mga bahay ampunan at mga foundation, ang pagiging miyembro sa isang malaking pamilya ang siya ring nararamdaman nila ngayon sa paglalaro ng rugby. Yung banding kasi nandun makikita mo yung banding. Kumari, natakil ako, talagang tatanungin nila, okay ka lang ba? Ang ganyan, tapos may nangyari ba sa'yo? Tapos paminsan nakipag-away pa sila. Masaya po kasi yung iba po naging kasabay ko po lumaki dito. Kaya magkakaibigan po kami. Hindi naiiba ang kanilang kakaibang samahan tulad ng nararanasan ng isang grupo ng sundalo sa giyera. Isang shared experience nga naman ang bawat laro ng rugby. Kakaiba daw ang nagagawa ng mga balya at bugbog na inaani nila sa laro. Dugo at pawis ang pinupusta ng bawat team. Trusting in your friends and building good friendships. Because you certainly need it out there sometimes when it gets fairly tough, you've got to look to your friends and look to your teammates to support you. Sa tulong ni Coach Matt at ng Philippine Rugby Football Union, nadiskubre ang potensyal nila Jovic at Lito. Ginawang outreach program ng grupo ang pagturo ng rugby sa mga iba't ibang mga orphanage sa Pampanga at Alabang. Dito nila nakita ang potensyal nila Jovic at Lito. Kasi yung ibang mga kalaro mo parang ang lalaki. Hindi ka ba natatakot matagalan? Ay, hindi po kasi tinuruan po kami kung paano po yung safely na paglalaro ng rugby para hindi ka gano'ng masaktan. Mga technique po. I know young Lito and sort of where he's from, he's sort of like the king of the crop, you know, he's the big kid in the gang. But once he comes out of that sort of environment and learns that hey, there are other people and you can actually play a sport and and become a man, it certainly opened his eyes and it's been good thing. Minsan po, pag tungtong sa field, sinasabi ko malaki katawan. Pero iniisip ko rin po, mabagal itong mga to. Kasi yun lang yung parang pagkakataon ko, mabilis po ako, tsaka talagang iniisip ko kung papasukin ko itong butas na to, hindi. Can you describe Lito as a player? What are his strengths? Definitely very similar to sort of Jovic. He's very speedy, fast. He's got great hands. Again, those skills I was telling you before about the hand-eye coordination is great from his basketball days. His speed is quite electric, and he plays without fear as well. So, once they play, all the Filipinos I know, once they play rugby, they all just become straight away, they love it. Not many actually leave and say, oh, I don't really want to play that anymore. Once they get out there and enjoy it, they say, hey, this is a lot of fun actually. He's certainly got a lot of potential too. Ngayong nakatungtong na sa Philippine team, pati nina Lito at Jovic na rugby ang magsasalba sa kanila mula sa kahirapan at kalungkutan. Hindi na nila muling mararanasan ang mag-isa. Kumbaga, naitanim ko po sa isip ko na dito po ako aasenso sa laro na ito. Tapos, dito rin po ako makakahanap ng trabaho, kagaya nga po ng pagko-coach, ganyan. Maano ko po siya, may apply ko po siya pagdating po ng araw. Para kina Jovic at Lito, kahit anong hapdi ng mga galos at basa,
Sa bawat pagtapak sa damuhan, tanga nila ang aral ng karanasan at ang pag-asa ng kinabukasan. Dahil sa larong rugby, tulad sa tunay na buhay, matira ang matibay. Naisip mo ba kung ano kaya ang naging buhay mo kung hindi ka napunta dito at hindi mo nakilala yung mga nagturo sa'yo ng rugby? Siguro po magiging palaboy po ako sa daan, mamalimos, hindi nag-aaral. Tapos ano po yung kinakatakot ko po baka masama po ako sa mga ano po magnanakaw ganyan. Para sa akin yung mga yun, parang challenge yun sa buhay mo na kailangan mong pagdaanan bago ka umangat. Kasi po, sabi po ni Padre, pangit raw po yung aakyat ka kagad sa taas nang hindi mo natitikman yung kahirapan. Kaya laging looking backward. Huwag mo kalimutan. Hindi pa gaanong kilala ang ganitong uri ng taekwondo sa bansa, pero narito ang mga mukha ngayon ng Pumse. Sa Koreano, ang ibig sabihin ng taekwondo ay hand and foot fighting. Pero hindi lang ito ang mga ginagamit ng mga miyembro ng Philippine team para maghakot ng medalya. Kilalanin natin sina Rani, Camille at Janice, mga taekwondo jeans na gumagamit din ng grace at beauty para magkamit ng karangalan para sa ating bayan. Ito ang laro kung saan susubukin ang iyong lakas, bilis, at kakayahang maunahan ng kilos ang iyong kalaban. Dito, mahalaga ang pagpakawala ng sipa ng manlalaro. Dahil ito ang pinakamahaba at pinakamalakas na santatang meron ang isang martial artist. At sa lakas ng sipa ng isang manlalaro, maaaring mahirapang bumalikwas ng ganti ang kanyang kalaban. Mula sa Korea, kung saan ipinanganak ang larong ito, mabilis na kumalat ang taekwondo sa Asia. Kaya hindi nakapagtatakang sa buong mundo, ito na ang pinakaginagamit na martial arts. Katunayan, isa ito sa mga Olympic sport na pinagtatalunan ng maraming bansa kabilang ang Pilipinas. Sa Rizal Memorial Sports Complex, puspusang nag-iensayo ang Philippine National Team. Ayon sa coach ng Team Philippines na si Igor Melia, madaling tinanggap ng mga Pinoy ang martial art dahil sa mga angking katangian nito. Taekwondo is known as a kicking martial art. When you see it being played in more popularly known as sparring or kyurugi, you will see that 90% of the time the players kick. Pero hindi pala puro sipaan lang ang taekwondo. Marami itong uri at isa na rito ang Pumse. Pumse is another branch of taekwondo. These are set patterns, set movements, so combining the different blocks, the different strikes and kicks into a standard pattern. Parang nagsasayaw lang ang mga atleta. Paulit-ulit ang kanilang mga galaw. Pero ito ang layunin sa Pumse o pattern sa Ingles, ang pagkabisa ng mga teknik at galaw ng taekwondo. Sa Pumse, talagang kailangan ipakita yung galaw. So, yun ang pinaglalabanan. Gaano kalinis yung suntok mo, gaano kalakas, kung may balance ka, tapos yung sipa mo, gaano kataas, yung eye focus mo, yung sigaw, malakas ba, tapos kung sumunod ka dun sa required movements ng form. Hindi pa gaanong kilala ang ganitong uri ng taekwondo sa bansa, pero narito ang mga mukha ngayon ng Pumse. I
started Taekwondo way back 1996 for the summer program. White belt ako noon. So I was 10 years old. Dad ko yung nag-encourage sa amin ng sister ko. Kasi since wala daw kaming brother, para daw matuto kami mag-defend yung sarili namin or magkaroon ng confidence sa sarili. Summer yon, nagtitrainings yung cousin ko, si Rani, tsaka yung sister niya. Red belt na sila nun. And then, they invited us, my brother, to join Taekwondo. So parang ako, ayoko. Tapos sparring din kasi yun. Parang takot din akong mag-sparring. Pero okay. Best blocker din. We learned how to balance our time well. Then if we finish training, we just spend our free time studying. Then rest time, medyo bawas lang sa mga gimmick, ganyan. Pero okay lang kasi pag may goal ka kasi, dapat nakaset talaga yung mind mo to achieve that. Very unique yung personalities nila. You wouldn't expect they would be that dedicated, no? Kung nakita mo. Yung iba, ang iniisip ka agad, nagta-taekwondo ba sila? Yes, nagta-taekwondo. At the same time, very serious yung kanilang approach sa taekwondo. Nangolekta ng mga parangal at medalya ang mga dalagita sa sparring. Pero noong 2006, mula sa full contact events, pinagtuunan nila ng pansin ang Pumse. We just concentrated on Pumse noong 2006 nung nag-start yung World Pumse Championship. After I graduated, tapos na yung contract ko with UP, na-concentrate na ako sa Pumse. Hindi madali yung ginagawa namin. So, kailangan talagang training ng sobrang training. Dahil team competition ang kanilang sinasalihan, hindi lang ang sariling pagtatanghal ang kanilang iniisip. Importante ang pagkilos nila bilang isang grupo sa loob at labas ng kompetisyon. Si Ate Rani yung parang talagang leader kasi siya yung captain nga namin sa women's team. So siya talaga yung nag-lead sa aming tatlo. Si Camille naman, siya din tumutulong din. Pag kunwari may mga hindi kami sabay, yan, hindi tayo sabay. Mga ganun din. So ako naman yung, lahat kami actually ganun. Pero ako, pag kunwari nagiging masungit na yung dalawa, sabihin ko, huwag na kayo. So taga-control na temper. Meron silang mga individual strengths, pero pagdating sa team competition, hindi pwedeng lumabas na sarili mo yung strength na yun. Otherwise, you will not look like a team. Ang team Pumse competition, hanggang sa paghinga, pareho kayo. Yung saan manggagaling yung kamay, kung gaano katagal siya hihinto, tapos kung gaano siya kalakas, pareho. Ang kinagandaan dito, magkakasintangkad sila eh. Laking bagay nun. Yung training routine nila would be very hectic. We trained at least 6 hours a day. 3 times a day na training. So we have morning, afternoon, and evening. Matitinding stretching, libo-libong squats at push-up, at ang paulit-ulit na pagmemorya ng mga Pumse forms. Ito ang sinasakripisyo ng team. Sobrang hirap ng training, pero you think of what's ahead. Why are you doing this? Minsan pag nahihirapan na ako, tinatanong sa sarili ko, bakit ba ako nandito? Hindi nagtagal ang paulit-ulit na sipa at suntok. Ang bawat tulo ng pawis sa practice ay nagdulot ng bunga. Yung mga awards nila, nag-start yan dun sa ATF, yung ASEAN Taekwondo Federation. Yung team, women's team, nag-start na magkaroon ng gold doon. And then, followed by yung Hanmadang competition, which is some different events in Korea. And then, followed by yung Korea Open. They won the gold medal in the international category. Saka yung sa championship match, naka-silver sila against Korea. Tapos, sumunod na dito yung World Championships. Sa Cairo, Egypt noong 2009, sumabak ang trio sa World Pumse Championship, kung saan 50 bansa ang naglaban-laban para sa mga medalya. Tinalo ng trio ang mga kalabang Pumse players at sa pagtatapos,
sila ang tumungtong sa podium bilang #1 team sa buong mundo. Pagkatapos ng matagumpay na kampanya sa World Championship, hindi pa man natutuyo ang mga nilabhang uniforme, tumulak na ang Philippine team patungong Laos para sa Southeast Asian Games. Yung SEA Games, kasi kasunod niya din yung World Championships, just 2 days or 3 days lang ata. So, kasi di ba parang we won din sa World Championships. So, parang may onting pressure on our part kasi syempre na-expect kasi sa World nag-place na kayo. So, parang easy lang or parang chicken lang yung sa SEA Games. One thing that Sir Igor and our isa pang teammate, si JP, sinasabi sa amin lagi na don't compete against other people. Don't compete against other countries. Pero just do your best and compete with yourself na you want to perform better than your last performance. Naging dikit ang labanan noon sa Laos. Yung unang Vietnamese nag-perform, yung unang form nila mataas. I forgot the exact yung score. Tapos, yung pangalawa, medyo bumaba yata. There's a parang flat screen na magpapakita agad ng score niya after you perform. Eh, yung first form namin is Kumgang. Parang medyo mataas din yung score, pero kasi yung Vietnam was performed before us. So, marami kasi siyang dalang mga supporters din. So, parang during the performance of our first form, they were like, boo, ganyan. Then, yung last form na, nakahintay lang kaming ganyan. Then, ang tagal ng score, mga ilang minutes lang kami nakatayo dyan. Tapos biglang, lumabas yung score. Then, nung lumabas naman yung mas mataas kami sa Vietnam, hindi kami makagalaw. Siyempre, nasa stage kami, so hindi kami pwede tumalon-talon. Nagano lang kami. Tapos, pagbaba namin, dun kami. And after that announcement of the score, they maintained their composure and we had to wait yung kanilang gold sa Southeast Asian Games. It's very important kasi it was actually the first gold for the country. Yung goal namin for this year is to retain that gold medal title. So, kailangan gawin namin doble or basta higit pa sa nagawa namin last year para ma-retain namin yung championship title na yon. May passion talaga kami. Aside from doing well in training, nagpapawis kayo, I think yung, syempre hindi mo lang gagawin para pumayat ka or para lang sa wala, di ba? Kasi we love this sport talaga. I want to give honor and pride to the country kasi when you compete outside, pag narinig mo na yung national anthem na pinapatugtog sa buong stadium, ibang klaseng feeling. Parang everything is all worth it. Susunod sa kastig! I joined Taekwondo 2 years ago when I was 8 years old. I tried it and then I had a lot of fun doing it. She won the last time as champion sila sa National Taekwondo Championships. And it's Amber who was awarded as the best player. Yung favorite moves ko sa Taekwondo ay slide back 45. Dahil dun ako lagi nakaka-score. Yung brother and sister very much influential doon sa bata. Kasi actually yung moves ni JR, medyo pattern doon sa mga kapatid. Kung ang pumse ay tungkol sa form, kyorugi naman ang tawag sa sparring. Spin kicks, flying axels, roundhouses. Ba, mga teknik pa lang, alam mo nang lilipad ka pagdating sa sparring. Dito na ginagamit ang iba't ibang styles at techniques ng taekwondo para makapuntos sa kalaban. Tulad ng pinakita sa atin ng mga taekwondo kids ng Diliman Preparatory School. The meaning of taekwondo, no? From te means to kick, then kwon means to punch, and do is the art, method, or way. Kung kabisado mo na ang lahat ng galaw sa taekwondo, sa sparring, magkakasubukan. Sa sparring, there is the competitive sparring and yung sparring na ginagawa during training. So it's part of preparation for the competitive sparring. It's a test of skills between two players. Okay, so the player who garners the highest number of points wins the match. Dito sa Diliman Preparatory School,
Kasama sa extracurricular activities ng mga estudyante ang taekwondo. It's very good to start the players young because you create or develop a very good foundation for them, no? In preparation for mas strenuous exercises. Sa taekwondo, hindi lang nagiging physically fit ang mga bata. Sa bawat bigay o tanggap ng sipa, tumitibay ang kanilang dibdib. Hati sa dalawang forms ang sparring sa taekwondo, ang one-step sparring at free sparring. Sa one-step sparring, isang player ang taga-suntok at sipa. At yung isang player, blocking at counter-attack naman ang assignment. Bilis at reaction time ang nade-develop dito. Kick sa body, ng roundhouse sa head. May point yun, ang kick sa body is 1 point, then 1 point, then sa roundhouse is 3 points. Then, yung turning kicks is 2 points. Sa sparring, hindi lang siya puro kicks. Kailangan mo rin magkaroon ng variation. Lagyan mo rin ng footworks para hindi masyadong makita kung ano yung talagang technique mo. More of a value formation, okay, character building, and more of making yourself physically fit, emotionally sound, no? Spiritually, you are at peace with the martial art that you're learning. Kasi every time na may competition, hindi naman always na panalo, ganun. So, may times na matatalo ka talaga. Siyempre, iisipin mo, bubawi. So, next time na makalaban mo yon, kailangan gagawin mo na yung best mo para hindi maulit yung pagkatalo. Taekwondo isa sa mga sports na pwede tayong maging napakagaling, no? Dito lang sa atin, Diliman Prep School has already produced Taekwondo greats. Tulad ng marami, naengganyo si Amber na mag-aral ng taekwondo dahil sa mga nakikita sa TV at pelikula. I joined Taekwondo 2 years ago when I was 8 years old. I tried it and then I had a lot of fun doing it. Ayon kay Coach Nap, natural ang mga galaw ni Amber. Kahit nasa novice pa lang, alam niyang merong itong pusong pangkampiyon. She won the last time as champion sila sa National Taekwondo Championships. And it's Amber who was awarded as the best player because Amber is one of the examples that a very good Taekwondo gym has developed. I learned how to be faster in executing kicks, and I've learned how to block and move back. Kind of scared. I was kind of like, I know that they spar a lot and I was scared of getting hurt. When I saw her doing the sparring, and especially sa competition, that's the only time it really dawned on me that she could get hurt. Being hurt is part of Taekwondo, but when you get really hurt, it's kind of hard to recover, but it's part of it, and you should just pursue it. You should just do your best and work hard for it. Natutuwa ako watching the kids kasi nakita mo nagtutulungan sila when somebody gets hurt, you know, and even just, for example, wearing their gear. Kasi yung armor nila, you can't wear it by yourself because it's tied from the back, but makikita mo sila, nakapila silang ganon, and then they're tying the armor of the one in front of them. So, kit-kit nila lang, ganon. Isa pang taekwondo standout sa Diliman Prep Team, si JR. Nung una, nagmimiron lang si JR sa kanyang kuya at ate habang nagpa-practice ang mga ito. At first, parang nanonood lang sa training ng dalawa. Until such time na magkaroon siya ng interest, ginagaya-gaya niya yung mga kuya niya. Tapos, nag-decide siya na gusto rin niyang mag-training. He was about 5 then, 5 or 6 years old. Grade 1. Small but el terrible yan si JR. Maliit man, ingat ka sa kanyang mga super moves. At a very young age, he's a black belt already. Has won a lot of medals, gold, silver, bronze. And he got his skills, he developed his skills and winning habit through constant practice. And always joining tournaments. That's what made him really very, very strong. Lagi kasi siyang porsigido sa training. Then, every time na may new technique, i-adapt niya talaga. Tapos gagawin niya sa bahay. Yung favorite moves ko, Taekwondo, ay slide back 45. Dahil dun ako lagi nakaka-score. Yung brother and sister very much influential doon sa bata.
Kasi actually yung moves ni JR, medyo pattern dun sa mga kapatid. Mahilig siya mag-practice, ganun. Kahit sa bahay. Minsan, kahit maglalakad lang kami, bigla kami mag-sparring niyan kahit walang armor, ganun. Every time na mag-spar ako, nakakuha ko ng mga bagong techniques na gagamit ko sa competition. Kung dating may kabog sa dibdib, ngayon wala nang kinatatakutan si JR sa taekwondo mat. Sinasabi niya, parang ang laki ng kalaban niya. Parang natatakot siya, gano'n. Pero ngayon, hindi na niya sinasabi yun. So, siguro dahil sa training niya, na matagal na rin siyang kukumpit, he's more confident now. We really motivate them, not only players who are winning players, no? But we focus more on the weak players so that we can motivate them to join more tournaments, to be faster, be stronger, to gain more confidence. Otherwise, pag pinabayaan mo yan, eventually talagang they'll give up. Pero hindi magpapatalo si Amber sa katapangan at tibay ng loob. Because girls can also be tough and they can also sometimes be tougher than boys. At dahil sa kanyang mga nakita kina Amber, JR at marami pang mga batang nagdaan sa kanya, alam niyang higit na aarangkada pa ang larong ito. I see Taekwondo as a sport in the Philippines that could possibly give the first gold medal doon sa Olympics natin. And I see it as a martial art that if everybody would be involved in the martial art would eventually make Filipinos a better person. Paglaki ko, gusto ko makapasok sa national team para may represent ang Pilipinas. I plan to go as far as I can and until I just can't, hanggang di ko na kaya yung taekwondo. I also want to join the Olympics and also win a medal for the Philippines. Mabilis na nagdaan ng linggo at sa mundo ng palakasan, maraming naging kaganapan na baka hindi ninyo nagwardyahan o natutukan. Eyes on the ball po, dahil narito na ang mga balitang astig. Balitang Astig! Bukas na gaganapin sa Camsur Water Sports Complex ang isa sa pinakamalaking international marathon competition sa bansa. Mahigit sa 20,000 mga runners ang inaasahang lalahok mula sa Pilipinas at teams mula sa iba't ibang mga bansa. Ang naturang marathon race ay hinati sa iba't ibang kategorya, 3K, 5K, 10K, 21K at 42K run. Maghanap ng mga bagong sibol na boksingero. Ito ang misyon ng nakalipas na Amateur Boxing Association of the Philippines 2010 PLDT ABAP NCR Youth Amateur Boxing Championships na ginanap noong September 17 to 21 sa Quezon Memorial Circle. Mahigit sa 180 mga batang lalaki at babae na may edad na 11 hanggang 18 ang sumali mula sa Metro Manila, Binangonan, Rizal, San Pedro, Laguna at sa Tayabas sa Quezon. Ang mga boksingerong nagwagi ay may pagkakataong irepresenta ang National Capital Region sa 2011 PLDT ABAP National Youth Amateur Championships sa Cagayan de Oro City, kung saan makakaharap nila ang mga champion boxers mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa pagtunog ng buzzer sa huling pito ng referee, madaling makita sa scoreboard kung sino ang nanalo. Pero kung paano nakamit ang tagumpay, kung paano ibinigay ang todo kahit di umabot sa dulo. Yan ang mga kwentong astig.